Hey guys! Welcome back to my channel again. Yes, kakaligo ko lang. Anong oras na ba? Good evening na. So, already 8:02 p.m. Nagising ako ng 4:30 p.m. kasi yesterday nagano ako. Straight shift ako from 3 p.m. to 7 a.m. kaninang morning. Ayun, 3 to 11 p.m. doon ako sa ER. Sobrang hayahay. Saya-saya ko kasi sobrang hayahay. Tapos bandang 8 p.m. gosh, may dumating na vehicular accident victim. Ayun. Wala. Unconscious siyang dumating kasi ang linis ng katawan niya. Tapos may pasa siya dito sa eye area. So probably head talaga yung tumama sa kanya. Tapos nung in-x-ray namin siya, hinawakan ko yung ulo kasi first skull x-ray siya, na-feel ko talaga kakaiba yung shape ng ulo niya. Tapos, gosh, basta ayoko nang i-explain kasi baka yung iba maselan sa mga ganon. So, ayun, we did our best after ng x-ray and all those things. Nabigay kami ng mga emergency tapos ito transfer na sana namin ng hospital kasi hindi naman namin kayang i-manage yung ganong situation doon. Kasi syempre, direct OR dapat yun. If makasurvive, diba? Tapos pagkadating ng x-ray niya, crack yung ulo. Kaya yun. Tapos habang prepare na namin na ito transfer, nag-arrest na siya. Pump! Ganyan, doktor namin. Tapos puro kami babae, girl power kami lahat. Grabe. Walang babae. Tapos ako may nag-CPR. Sumakit talaga yung likod ko kasi sinakyan ko na yung namin, ER bed namin para lang ma-CPR siya. So, ayun. Tapos tinawag namin yung isang nurse namin na lalaki na supposed to be siya yung magta-transfer sa ibang hospital. Pero yun, sabi ko, exhausted na ako. 3 cycles pa lang ako. Exhausted na ako mag-CPR. Oh my goodness. Kailangan ko na talaga mag-workout. Kagabi ko na-realize na kailangan ko nang mag-workout. So, yes! Tignan yung bed ko, guys. Naging na siya, parang nursery na tong bed ko. Ayan yung una ni Baby Girls, yung Sophia, tapos yung mga laruan niya dito. Yan. Tapos yung pangit na hotdog niya na ayaw yung palaban. Ang baho-baho na. Dito na siya natutulog. 2 nights na silang natutulog dito ni mami niya kasi puro night shift ako. Dito sila natutulog. Ayaw nila sa bed nilang masikip. So, yeah. I'm still deciding kung kakain ako. Sige, let's try kumain. Kasi 4:30 kumain na ako kanina. So, hindi ko pa alam kung ano. Tapos mag-skincare. Tapos may duty pa ako mamaya. So, yes. Kain tayo ng itong ulam namin. This is chicken adobo na parang may ketchup na naman. Yung kapatid ko kasi lalaki yung nagluto. Kanin. So, yeah. Yung ulam namin yung chicken adobo na parang may ketchup. Ganun kasi yung style ng friend ng kapatid ko na magluto ng chicken adobo. Nagaya ng kapatid ko. So, nagluto kasi gutom na daw siya. So, yeah. So, yeah, let's eat. Hindi na ako dapat kakain eh. Kasi naginataan na ako kanina. Pero, night shift ako. So, kailangan ko ng energy at pangkatoksikan na naman. So, yes. Wait lang. Tapos, namimiss ko na ng ginataan. Gusto ko kasi yung ginataan na yellowfin. Ganun. Tuna ba yun? Ewan ko. Basta ganun. Or tulingan, mga ganyan. Kasi yung nanay na, basta. Basta yung magsalita. Basta namimiss ko ng ginataan na isda. So, yeah. Ayun tayo, guys. So, tapos na ako kumain. Ayusin ko na lang itong aking duty bag. Kasi, iba kasi yung laman ng duty bag ko kapag daytime shift. Iba kapag night shift. If you're interested to see kung anong nilalagay ko pag night shift, ayan, just comment down below and I will make a video for you guys. Ayan. Kasi, iba yung pangangailangan ko. Yes! Habang nagmamas din ako. Ang dami kong tawag nito. What do you call this? Nung haul ka na naman,
Hindi ko na naman alam kung anong tawag dito. Saglit nga. Sponge. Sponge siya. Parang lufa, ganun. Pero sponge siya, sabi naman dito. Body benefits. Women's sport. 2-in-1 sponge. So, 2-in-1 na siya. White, tsaka fuchsia or something na purple. Hindi purple to. Basta something ganun. Tapos red. Bigay ni tita ko. So, yun. Mahilig ako sa mga ganyan. Sa mga pandigong ano. Kasi diba, lagi nga akong pagod. So, doon ako na relieve sa mga ganun. So, nakamas na naman ako guys. Ang init. At alam niyo itong electric fan ko. Ayan. Ayan yung electric fan ko. Yan yung if you've seen my what do you call that? Chocolate haul. I will put the link down below ng chocolate haul na yun. Free niya to. Nung summer, bumili kasi kami ng pagkadami-daming chocolate. So, ayun guys. Free niya yan. Eh, nung dati yung bed ko dito, di ba, mababa. Kasi yung hanggang dito lang. Parang hanggang dito lang yung bed ko. So, yung normal size na niya, okay na. Eh, ngayon ang taas ng bed ko. Kaya, kailangan itaasan ko. Bumabagsak siya. Hindi masyadong naglalak yung kanyang, ano ba to? Basta yung lock niya. Kasi hindi masyadong naglalak. So, yun, naka-bentonite clay na naman ako. I'm gonna make a schedule of my skincare na. Kasi, hey guys, so, natanggal ko na yung mask ko. What I was saying a while ago before na-cut yung video kasi na full memory itong iPad. I need to schedule my skincare routine kasi tingnan nyo guys. Kaka-night shift ko, kaka-duty ko ng 16 hours. Gosh. Yan. Nagtutubuan na naman sila. Kaya, yeah, kailangan na schedule yung skincare routine ko. Tapos, bukas sana pupunta kaming Urdaneta para magpa-enroll ako. Para sa last sem ko na ha. Hopefully. Sana matapos ko yung thesis ko this sem talaga. Kasi ayoko na mag-aaral. Nakapagod na din. Ayun, punta sana kami. Kaya lang, yun nga wala na namang pasok dahil dyan sa Baguio, baha daw. Point na yan. Hindi na bumabaha dito sa amin. Kaya lang baka bumabaha sa Urdaneta. And, pupunta sana akong SM after ko magpa-enroll para sana magpa-wax ng aking calls. So, ayoko na mag-shave. Though, malilit pa naman yung buhok. Pero, wala lang. Napaka-ano ko kasi. Sa kilikili. Ayoko nang may buhok. So, gusto ko sana magpa-wax. Kaya lang parang hindi kayo matutuloy. Kasi, ang gagawin ko, sayang lang yung gas namin. Pag pumunta dun, hindi din ako makaka-enroll. So, yeah. Tapos guys, naglagay ako ng, papansin nyo, parang may mga cotton pads ako dito dyan. Naka dito. Yan. Nilagyan ko siya ng, ito yung mga kinukuha ko sa derm shop. Yung hair. Saan siya naka guys? Di pa ako nagsuklay. This is the real me, ha? This is the Acne Cure, ayan, antibiotic. Clindamycin solution siya. From Derm Care. Ayan. If you're interested, kasi dati talaga gusto, ang dami ko dito pimples yun. Nagpaano ako sa Derm Care. Yung 5 sessions nila for acne treatment. So, yun nawala. Diba? Wala na akong mga ano dito. Ito lang yung mga recent lang yung mga yan na dark spots ko. So, yun. Kasi yun may mask pa sila. Seaweed mask. Tapos, bibigyan ka nila ng antibiotic, tsaka tretinoin gel para mag-ano yung mga ganyan. Kasi pag ma-antibiotic yan, para hindi siya ma-infect, hindi ma-worsen yung case, di ba? I need to end this video na para short lang, para yung mga susunod na video, yun na yung mga ano natin, mga pak, ganun. I need to end this video na. Ayan, mag-shoutout na ako kasi, di ba, I promised dun sa previous pa na video ko, yan. Kasi nga, di ba, wala akong internet, so hindi ko makuha yung list ng mga shoutout ko. So, nilista ko na nandito na sa aking notebook, yung mga aking shoutout, ayan, para masaya. So, yeah. Kinuha ko na nung nag-online ako sa hospital. So, let's do the shoutout. So, first in the list is Sis Vegas Mundo. Hey, sis. Ayan, napaka-active niyang mag-comment. And she's also a vlogger. Karen's Life Vlogs, hello. Sandra, hello. December Maries, hello sa iyo, sis. And Mile G and
Ida Linnea. Yes, I guess. Parang hindi ko ata mabasa yung sulat ko. And then, Maria R. Christine Rose Yasay, hello sa inyo. And, Ayohi Yambi, I guess. Yes. And Pinkaholic PH, hello sis. And Heart Z Red, hello. And PJ Aranas. And Lea Madriaga, yay! itong batang to, pag nakikita ako sa labas kahit sa grocery store, hi ate, nakita ko na naman siya dun sa hospital sa Sacred Heart nung hi ate, ganyan siya, very lang, hindi siya yung snobbish na bird. So, hi sa'yo, Lea! Very active. Ang aking hair naman. Next is Life Outside Philippines. Hi sis Dressy! Miss na kita. Laging namin miss, di makamove on. And Kissy Joyce, hi sis Kissy Joyce, you should check her channel out. Grabe, siya na ata ang Queen of Kilays. Ayan. And Mary Junicio, Colleen, ayan ko, hello po. And Eliza Lazaro, hello. And 11 Giselle 07, ayan, hello sa'yo sis. It's Pretty Marie, ayan, hello. And Elma Lopez, hello sis. And Kyla Clemente and Kathleen Jacla, hello sa inyo. And Andrea F. Nitura, ayan. Pati sa FB, very active siya. And pati ata sa Instagram, nakikita ko siya, so yeah. And Aki Pauline Vlogs, ayan. Hindi ko mabasa yung sulat ko, guys. Anong klase? Ayan. And Ermina Louie Dionisio. Nagkakalon pa siya. Yan. Nagsha-shoutout na ako. Mag-hi na tayo. Tapos si... Super ganun. Hi guys! And Charmy Lagaso. Hello. Joyce Akusa. Hi ka na. Hello po. And Kuya Uden of Udenhon. Hi guys. Ayan. Nana V. Dojosa of YouTube. Hello po. Kamu. Hello. And Very Merry and Christine Rose Yasay. Ayan. C.A. Dove Manalo. Hello po. Hello. Uy, ba't mo kinakain yung papel? Yaks. And Aji papel. Oh, wait lang. And girl. Uy, ba't mo kinakain? Uy, hindi yan. Sige, tapon ko na. Sige, pupunta akong hospital. Akong tutusok sa'yo sa ER. Bahala ka. And G-Girl122, hi. And Inday Gudiday, hello sis. And Angelica Bernaldez, hello. Ayun. So, sana wala akong na-miss. Kapag na-miss ko kayo sis na, mga sis na sabihan. And comment lang kayo sa video na to or sa mga videos na iba para ma-shoutout ko kayo. So, guys, I'll see you in my next video. Bye! Say bye! Bye. Say bye! Bye-bye. Bakit tayo muna naman magbabay? Lagi na lang ayaw magbabay. Bye everyone! Bye-bye. Bye! Bye-bye. Saan ka po mag-sleep? Dito na ako. Dito ka na naman sa bed ni tita. Yaki! Bye! Bye-bye. Bye! Nagbababay na rin ko. Bye! Ano mag-bye-bye? Bakit nga? Kasi nanonood ako ng susunod. Kaya nga, para mapanood na natin, magbabay na tayo, para mapanood na tayo, mag-edit kasi dito. Bye! Bye-bye. Bye! Babay na. Magbabay na tayo. Bye everyone. Bye-bye. Papatayin ko na yung iPad. Bye everyone. See you on my in our next video. Video ko. Papanoorin na natin. So, bye! Bye!